Ang Alay sa Bayan para sa Panatag na Bayan Program o Kalikabayan ay isang climate change remediation initiative. Ito ay may tatlong components o mga bahagi. Una, legal compliance para mai-promote ang sektoral na pakikiisa. Pangalawa, dokumentasyon ng pagsunod sa pagtatanim ng mga puno at pagsukat sa pagbabawas ng carbon sa hangin at init ng panahon. Kung ang bawat Filipino sa pagitan ng edad 12 hanggang 64 ay magtatanim ng at least isa sa bawat individual as required by the Arbor Day Act, at least 76,391,084 na puno ang maaaring maitanim bawat taon. Ito ay batas susog sa RA 10178 of 2012, kung saan tungkulin ng bawat Filipino na magtanim kahit isang puno sa bawat taon. Likewise, the ENGP intends to cover the nation's remaining 7.1 million hectares of unproductive, degraded forest lands. This means around 600,000 trees a year from 2016 until 2028. Ang target na ito ay mababa kumpara sa kakayahang maitanim kung susundin ng Arbor Day Act. Another law, RA 8746, was enacted para naman masiguro ang air quality, especially in crowded urban areas. Ito ay para matiyak na malinis ang hangin sa ating paligid para sa kalusugan nating lahat. As a signatory o isa sa mga pumirma sa Paris Agreement, ang Philippines ay committed to greenhouse gas emissions to a 75% reduction by 2030 and work out to reduce temperature nang mababa sa 2 degrees Celsius at maiwasan ang tinatawag na island heat wave. Ang ginagampanan ng puno sa pagbabago ng klima. As trees grow, they help absorb and sink the carbon na siyang dahilan ng global heating o pag-init ng mundo. Trees, together with all plants, use sunlight energy to do photosynthesis. Photosynthesis is a process that uses carbon dioxide and water to create energy, which is glucose, para sa cells ng mga dahon at mga puno. In the end, nagiging pagkain ng mga puno ang carbon na iniiwasan nating makarating sa atmosphere at kumalat sa ating kapaligiran. In addition to the carbon dioxide trees capture, they also help the soil capture and store carbon. Despite not doing such an incredible job as oceans do, trees are extremely important to help stop climate change. Ngayon, kung saan ang mga bansa sa iba't ibang panig ng mundo ay nakararanas ng record ng high temperatures at maging ng heat waves, the need to address climate change is front and center. Cities worldwide are experiencing days of extreme heat exposure at 3 times the rate they did in 1980. At dahil dito, sobrang tumaas din ang mga heat-related illnesses tulad ng heat strokes. Tulad ng mga sinasabi ng mga scientifico, kung siseryosohin lang natin ang pagtatanim ng puno sa mga urban communities, maaaring mapababa ang init ng temperature hanggang 10 sentigrado. An important part of the solution is trees. Scientists have found that when done thoughtfully, planting urban trees can lower air temperatures in city neighborhood by around 10 degrees. And in rapidly warming world, that could literally mean the difference between life and death. Nitong nakaraan lamang, tumaas ng 74% ang nadagdag sa kaso ng death o pagkamatay sa ng extreme heat na dala-dala ng pagbabago sa klima. With increasing global surface temperatures, ang possibility, mahabang tagtuyot at increased intensity of storms o mas malalakas na bagyo ay patuloy na sasalanta sa ating bansa. As proof of this, just recently, the Philippines topped the 10 countries in Asia with highest disaster risk. Tayo ngayon ang nangunguna sa pinakamapanganib na bansa in terms of climate-related risk.
Hindi lamang mahalaga ang pagtatanim ng puno para makakomply sa batas, bagkus mas mahalaga ang mabuhay at mapalaki ang mga ito para patunayan ang pagtalima natin sa inuutos ng batas. It is our duty to see that the trees we plant grow. By compliance, we need to have proof of conformism, patunay na tayo ay sumusunod sa batas. By duty, we have to have a measure of accomplishment o sukatin ang ating mga nagawa. Maraming nasasayang na resources, pera, panahon at effort sa pagtatanim ng mga puno. Kung hindi titiyakin na mabubuhay ang mga ito, marahil ang NGP ay mangangailangan ng mahigit 100 billion para maabot ang target nito. Malaking pondo mula sa gobyerno. Balikan natin ang Alay sa Kalikasan, Panatag na Bayan Program. Ito ay patungkol sa una, pagsunod sa mga itinakda ng batas sa pagtatanim ng puno. Pangalawa, pagdodokumento ng pagtatanim. At pangatlo, pagsukat ng kontribusyon sa pagbabawas ng carbon. Lahat ng mag-aaral sa junior at senior high school, TESDA, college at graduate school ay natasang magtanim ng kahit isang puno sa araw ng November 25 at June 24, ngayong taon at sa mga susunod na taon. Pangalawa, lahat ng kawani ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya, NGOs, ay natasan ding magtanim ng kahit isa sa mga parehong buwan at petsa ng taon. Pangatlo, lahat na inatasang magtanim ay may tungkulin na i-monitor at siguraduhin ang kanilang mga itinanim ay buhay at matatag. Pinapakilala namin ang napiling monitoring tool, ang Central Tree Bank, na pagkasunduan na gamitin ang premium version ng CTB para sa pag-geotag ng lokasyon ng pagtanim ng puno na may GPS tracking feature. Documentation of planting activities including the profiling of the planted trees at ng mismong may-ari ng tanim. May notification feature para ipaalam sa nagtanim kung kailan dapat muling dalawin ang itinanim na puno at upang mai-record ang paglaki ng mga ito at may record ang compliance sa pamamagitan ng pagproseso ng passbook para sa clearance or evidence of compliance. Meron din itong kakayang magbigay ng consolidated reports na kailangan ng organization o agency. There are two ways to register. Una, ang pagrehistro ng organization. Ito ay gagawin ng authorized representative ng school, opisina o ng organisasyon. Kailangan lamang bumisita sa webpage gamit ang laptop by clicking the link provided. Magagamit din ang QR code. Iscan lamang at dadalhin ka na sa webpage para doon magrehistro. Users can use their Android phones or laptop. Webpage can also be accessed using cell phone. We will send you the link of the Central Tree Bank webpage. When this screen appears, click Organization. Registering organization. Note, instructor volunteers or students to register their account under the name of your organization using their smartphones, though they can also register in the web page. Kailangang sundin ang format para sa pag-register ng inyong organization. CN stands for Camarines Norte. Ito ang unang reference that will serve the umbrella of all organizations that will participate in the program. Sa pag-register as a user of Planter, kailangan munang install ang CTB app sa inyong Android phone. Simple lang, iscan ang QR code na nasa slide o i-click ang link.
Maaaring gumamit ng Android phones or laptops sa pag-register. Pwedeng ma-access ang webpage gamit ang cellphone. Android platform can likewise be viewed through BlueStack and a laptop screen. Click Register and click Individual. Paalala lang, gumamit ng username at password na madaling tandaan o kaya i-store ang username at password sa iyong cellphone contact list. Dahil manaka-naka lamang namin gagamitin ang app kaya't maaari ninyong makalimutan. Sa ngayon ay walang username at password recovery feature ang app. To document the planting activity, users can choose between camera and video. To take a selfie with a tree, the user can make a short blog to tell a story about the planting activity. Sa pag-selfie, dapat malinaw ang kuha ng puno at nakaharap sa camera ang user. Gumamit ng tape measure para sukatin ang height ng puno. Ang feature sa pagsukat ng puno ay kasalukuyang pang ginagawa. Piliin mula sa drop-down menu ang tree na inyong itatanim o kaya ay i-input kung wala sa pagpipilian. Sa example na ito ay guyabano. Makikita ang information tungkol sa inyong puno, scientific name, location, coordinates, date and time of planting or updating. Then, upload to finally document your tree. And you're done. Once it is done, a confirmation will pop up. Upload means either send or save. Your picture/video will be sent to our system and saved in our vault. Your tree has now been saved to the database and may be viewed on the map. As can be seen in the screen, some information is displayed about the tree. User may even name the tree like a pet. Ito ang mga identified or geotagged areas sa Camarines Norte na kailangang taniman ng puno ayon sa DNR. Sa pamamagitan ng geotagging, ang mga locations at bilang ng mga itinanim na puno ay mabibilang at may overlay sa mapa, either through Google Earth or GIS applications such as ArcGIS or QGIS as seen in this picture. Even after many years, the location of the tree can still be tracked as each tree is assigned a name, a code, and coordinates. Sa mga mag-boyfriend o girlfriend, yung itinanim ninyong puno even after so many years, kahit pumunta kayo sa ibang bansa, pagbalik ninyo dito sa atin, matutukoy pa rin ninyo ang inyong love tree. This is the Tree Bank Vault, where the tree planting photos or video clips gathered by using the app is stored and may be retrieved. This is the Central Tree Bank repository, where date and reports are recorded and safe kept. CTB can provide graphs and reports required by the organizations and even by the users. After 3 months or earlier, the user or planter will receive an SMS notification or message to visit the planted trees and update their status, as well as discover if the trees require additional nurturing or replacement if necessary. Sa ngayon, ang feature na ito ay ginagawa pa rin at magiging available bago magtapos ang taong 2022. Sa pag-monitor o pag-update ng status ng puno, ang proseso ay tulad din ng pagtanim ng bago. Babalikan ang punong itinanim para tignan ang sitwasyon at kondisyon nito. Kung namatay, papalitan. Kung madamo ang paligid, lilinisan.
kukuha ulit ng picture ng puno, susukatin at magsi-selfie, then upload. The CTB generates e-passbook. A passbook will be issued to the registered tree savers or user planter, showing the record of tree planting and updating. Magagamit ito para sa clearance as proof of compliance. Ito naman ang passbook na makikita sa webpage. Maaaring buksan ang personal account sa webpage gamit ang username at password. Yung feature sa passbook ay kasalukuyang ginagawa pa rin. Mahalaga na sa pag-register ng organization, mailagay ng tama ang address at ang logo. Makikita sa passbook ang mga activities ng pag-monitor at pagtatanim. Dito rin makikita kung ilan ang iyong itinanim at ilan ang kasalukuyang nabubuhay. This is the organization's consolidated tree bank account. Makikita dito ang kabuuang naitanim na mga planters ng isang organization. In this example, Jollibee Diet, if you click Action, lalabas naman yung individual passbook. May kukumpara ng administrator ang ipinakitang passbook ng planter gamit ang cellphone para ma-verify. This feature is under development. App badges from Central Tree Bank are used to recognize compliance with school clearances or employee performance with their company's policy on social responsibility. In addition to database, users can exhibit their badges for clearance or to avail of incentives. A different set of badge may be earned by each level of compliance. By clicking the fruit-bearing or the non-fruit-bearing icon, a summary of types of tree and its total numbers will be displayed by barangay, municipality, province, and by region, and nationwide. You may also use the app to view the total number of trees planted and documented, both fruit and non-fruit bearing, by barrio, municipality, province, by region, and nationwide, which is now being programmed. It also contains some information about advocacy. Naglalaman ng mga instructions ang CTB app para maging madali sa gagamit. Just click the How to Plant at the menu bar and you will find the instruction. Meron ding option na sagutan ang built-in survey. The CTB app is generally free. Users can enjoy using its basic feature of geotagging and documenting. However, with the capacity requirement for the monitoring, updating, GPS and geotagging, compliance of authentication, and generation of reports, a donation is required to sustain and continue the development of the app. A minimum donation of 10 pesos per tree for a year of access is required. Succeeding year of subscription for is 5 pesos per tree. Sa ngayon, GCash at Paymaya via Smart pa lamang ang ginagamit para sa donation. Organizations will also be asked to make a donation. There is no minimum or maximum amount for organizations. Before using the app, may makikita kayong message to proceed, then you will be asked to donate. For students, the minimum is 10 pesos. For professionals, at least 50 pesos. There is no maximum for donation, as there are new app development in the pipeline that needs support fund. Ito ang mga nakalinyang development. Una, offline feature. Isa pa lamang ang option na pwedeng gawin sa ngayon para makover ang areas na walang internet. Ang paggamit ng satellite technology. Bagaman wala pang Starlink ni Elon Musk sa Pilipinas, meron ang available na magagamit para dito. Pero ang presyo nito ay may kamahalan pa. Makatutulong marahil sa pangangailangan ito ang PDRRM. Pangalawa, additional reporting, output tulad ng pag-compute at pag-project ng carbon capture at projection ng produce
ng mga fruit-bearing trees. Pangatlo, gagawa din ng mga games patungkol sa pagpanday ng consciousness at habit ng pagtatanim at pangangalaga ng kapaligiran. Pang-apat, maglalagay din ng social media platforms at channels para sa mas malawakang impormasyon at engagement. Pang-lima, Coconut Bank. Ito ay app para sa monitoring ng mga nyog, kasama na ang pag-regulate ng pagputol o pagpapalit. Pang-anim, Central Crop Bank para naman sa pag-monitor ng food security at ang Climate Change Tagging System. Reminders. Number 1. The common complaint in using the app is usually related to signal strength. The student should find a location with better signal to send or upload their pictures. We conducted a dry run last Saturday and there was no major glitch except lagging, which is about signal. Number 2. The planting will begin after the opening program and launching of Kalikabayan 2022 on November 25, 2022 and ends until 4 p.m. Number 3. What if a student does not have a cell phone? The student may borrow from his or her classmate, siblings, and relatives, since the planting will be within or near their residences. However, the student must register to credit the plant in his or her name. Participate in the Global Warming and Climate Change Consciousness Week. Reaffirm commitment by planting and growing a tree. Thank you.